Karods, dito na naman tayo sa forklift TCM for tanners. Yan. Ito. Problema nito, namamatay. Parang kinakapos sa diesel. Kinakapos siya. Parang hirap pumasok yung diesel. I-check natin to yung feed pump. Ang lambot oh. Parang walang laman. Ito tatanggalin natin, chichikin natin. Ito yung diaphragm. Diaphragm. Chichikin natin yung diaphragm. Yan. Ito muna ang bubuksan natin mga kadods. Ayaw kasi mag-pump. Kulang. Ay! Tanggal na tuluyan. Ano yan? Tuluyan ah. Hanapin ko muna ito. Sira yung pilip ko ah. Mayroon pa naman tayong isa dito. Wala na yun, hanapin. Tanggalin muna natin ito. TCM. BG1 ang makina, 6 BG1. Disais yan, disais. For tanners. Oops. Yun. Ang daming dumi. Wala namang problema ang diaphragm. Check, check, check. Diaphragm, check. Okay. Wala siyang butas. Ang problema, ang dumi-dumi. Oh, grabe yung dumi. Hindi nga yan ito papasok. Ang dumi. Sa iba ito, automatic palit na yan. Wala nang reason na ano pa. Palit na yan bago. Atin, sinicheck pa natin eh. Check natin yung valve. Yung valve. Sila kasi mani-mani lang. Mani-mani. Yun. Mani-mani. Tayo kasi ginagawa pa natin paraan. Ay, nako. Grabe dumi. Oh. Nako. Nako. Grabe. Naubos niya na yata yung dumi sa loob ng tangke ah. Dinala niya na lahat dito. Ayan mga kadods ha, kita ko sa inyo. Yan eh. Ito oh. Ang dumi oh. Yan. Kita niyo yan. Oh. Yan yung dumi. Yung paano makatapon ng diesel yan oh. Tingnan niyo naman oh. Yan. Kita niyo yan. Oh. Ayan. Kitang-kita ang evidence. Ayan. Kitang-kita ang evidence. Yan. Ang gagawin natin, hiram tayo ng hose sa hangin, mga kadods.
Ubugahan natin yan. Yan. Oh. Ah. Grabing dumi, oh. Oh, ang dumi niya, oh. Hmm? Ang lumot. Okay. Oh. Paano pa kaya oh. Spring niya, tingnan mo, punong-puno ng dumi, oh. Oh, kita mo yan, oh. Sos. Yan. Yan. Grabe, lahat nata ang dumi nandito. Ubugahan natin yan. Hintay lang mga kadods. Kunin ko mo yung hangin. Ito mga kadods, yung panghangin ko, yan, yung all purpose yan, pwede fuel pump, pwede panghangin. Dumi. Lumit? Oo, puro lumot na. Oh, nakuha ko. Hmm? Hindi abot hangin dito, no? Yung hose. Yung hose dyan, abot dito. Kuya Frank, abot ba yung hose dito? Ha? Yung hose abot dito? Ay, hindi abot yun. Madugtungan natin kahit maliit na hose. Dugtong. Tanggalin yun doon sa loob. Oo, pwede mo. Baka pwede natin mahiram yan. Ha? Pwede natin mahiram. Hindi. Oo, kasi sobrang dumi, oh. Hindi kaya ng hangin ko, eh. Oh, Oo, maganda dito, pangin. pang sip-sip lang, eh, oh. Yan, oh, pang sip-sip lang niya. Pag-tinting. Oo. Wala, eh. Oo, Tanggalin ko na lang. Ano na? Tanggal mo na, tanggal. Tanggalin kita muna kung magdugtong tayo. Nakakados, mayroon dumating materyales. Ayan, container, oh. Tabi-tabi muna kami, eh. Op, yeah. Itago ka muna. Oh. Bababa niya na yan? Bababa na? Mano-mano? Hindi, may mga ano kasi, mga malalaki na ako. Kailangan dyan yung forklift. Mamaya to. Hintayin na lang to. Saglit lang to. Tanggalin ko na lang mga kanods para doon ko na hanginan. Wala eh, mamatay-matay. Puro pala dumi. Ayan. Dumi lang. Oo, puno ng ano. Ayan o, nakuha ko o. Oo. Yung iba pa o. Nahulog pa nga yung iba dyan. Wow, naka-video. Oo, naka-video yan, naka-live yan. Nasa na? Nasa vlog yan eh, sa vlog. Video ko sa aking, Kumita na. sa YouTube. Hindi naman, pang ano ko lang. Pang-explore lang. Oo, parang may, Kung sino yung gustong tumawag, tumawag lang. Oo. Kung sino lang may gusto. Oo, minsan maaalala mo, matatuwa ka sa sarili mo eh. Oo. Ay, may ginagawa ko nung una, oh, ganyan yan. Eh, siyempre, minsan maalala mo yan eh. Pag yumama ka sa followers mo, hindi ka na magpaano ha. Ay, hindi ka na magmekaniko. Hindi ka na makontak ha. Nahabo naman yun, hanap buhay natin ganito eh.
Ganun talaga yan. Hanap buhay natin, ganito. Yan. Yan mga kadudes, oh. Yan, oh. Ang dumi, oh. Bugahan ko na lang. Tanggalin ko na yung filter, saka linisin ko ulit. At pwede lang parang alasin ko na hanginan. Oo, kinalas ko na lang kasi balak Hindi ko. na kailangan kunin yung husto. Oo, hindi na. Kalasin ko na lang. Ayan, oh. Ang dumi-dumi, oh. Oo, kitang-kita, oh. Ayan. Sinuwa pa naman yata ito. Ayan. Update mamaya ako, Dads, kasi magpangin muna ako. Malayo kasi hangin, eh. O, mamaya na maulit.